I know what it means to be lost in the dark. I know what it means to be tossed in the storm. I have walked alone with a heart of stone, in despair too heavy for tears. But you called my heart and you told my heart to forget the doubt and fear. And now that I know the joy of your love, my head is high, I cannot face the sky. I know you're not heaven, peace we belong. I know for you I could die for you. I will live, I know. I have walked alone with a heart of stone, in despair too heavy for tears. But you called my heart and you told my heart to forget the doubt and fears. And now that I know the joy of your love, my head is high, I cannot face the sky. I know you're not heaven, it's we belong. I know for you I could die for you. I will live, I know, I know, I know. I can't stop loving you. I'm made up my mind. Yes, I have to live in memory of such a long time. I can't stop
for you. DJ Bombom, DJ Vans, Remix. DJ Vans, Remix. DJ Bombom, DJ Vans, Remix.
Bombom. DJ Vans Remix. DJ Bombom. DJ Vans Remix. DJ Vans Remix. DJ Bombom. DJ Vans Remix.
Bom. DJ Vans Remix. DJ Bom Bom. DJ Vans Remix. DJ Vans Remix. DJ Bom Bom. DJ Vans Remix.
Hello guys, mega love shout out. Thank you guys for coming. Nag-connecting pala, kaya nawala. DJ Bombom. DJ Vans. Remix. Okay guys, dahil first anniversary natin ngayon, magpapalaro tayo ng What It's Inside the Box. Ayan. Dahil meron po tayong sponsor for today, kaya papalaro tayo ng kahit mga 3 rounds lang bago mag-end. Ayan. Ready na ba guys? Please type ready sa mga nandyan pa. Ayan, ready na daw sila. Ayan, stop banner na muna tayo guys at magpararo tayo saglit bago mag-end ang ating live stream. Ayan, ready na daw sila. Ayan, shout out po sa lahat ng mga katropa natin dyan guys. Thank you sa suporta ninyo. Tsaka, ano nga pala mamayang 7 p.m. meron tayong Grand GLS sa isang katropa natin guys. I hope kita-kits tayo ulit doon mamayang 7 p.m. Yan, ready na daw sila. Sandali lang ha.
At i-open natin ng ating camera. Ayan guys, hulaan nyo lang kung ano yung laman ng box natin. Ready na, hula na. Ayan, salamat Lods. Walang anuman, Lods Jomery. Ayan, kita-kits tayo mamayang gabi doon sa kanyang bahay, guys. Ayan guys, ano laman ng box natin for 50 Gcash? Ayan. Bagay po tayo, bagay, nahahawakan. Notebook, papel, mali. Oil, mali. Gunting, relo, stapler. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Happy first anniversary po sa atin. Ayan. Earrings, wrong. Black level. Wrong. Supply, wrong. Hello mga katropa, banner muna tayo para hindi matakpan yung mga sagot nila. Baka di natin makita. Yan, thank you so much guys. Lifting, mali. Dinosaur, mali. Eyeglasses, mali. Eraser, pencil, mali. 450 Gcash guys. Ayan. Sagot-sagot na bago tayo mag-end. Plate, headset, one word po ba? Yes, isang isang word lang tayo. Pwede English, pwede rin Tagalog. Sinulit, karayom. Face mask, mali. Pillar, ID. Coins, wrong. Napkin, wrong. Music is life. Mega love shoutout sa iyo, kapatid. Ayan, modest, wrong. Bracelet, wrong. Mascara, wrong. Ayan, sige, sagot po guys. 450 Gcash, kutsara. Hindi po magkasya yung kutsara natin dito sa box kasi medyo maliit lang siya. Excuse me, brada o bra. Mali. Belt, mali. Clue, ha. Agoy, clue agad. Mamaya pa, nakakape pa. Sagot pa mo. Kwentas, mali. Ano po siya guys? Nahahawakan. Medyo matigas din siya. Basta ano po, bagay. Bagay kayo. Ganun. Kandila, susi, alcohol, wrong. Padlock, wrong. Sanitizer, wrong.
Coin, cellphone, mali. Notebook, mali. Rubber band, polvo, notebook, wrong. Toy car, agree, medyo malapit na. Soap, charger, eyeliner, mali. Pants, mali. Cleanser, mali. Souvenir, toothbrush, shot glass, wrong. Stop toys. Ayan. Ayan guys, clue natin is nasa laruan po siya, pero kailangan ko yung pangalan ng laruan. Yun na guys, yung clue natin, laruan. Tamsak sis, ayan, mega love shoutout, live sans journey, thank you for coming. Alin yung box lots? Ang box natin is nandito. Yung nasa laman. Ay, yung laman niya. Toy car, dragon toy, matchbox, ball, mali. Basta laruan po siya guys, laruan ng bata. Pero kailangan ko yung pangalan. Pokemon, toy car, mali. Care Bears, mali. Pabilisan na lang guys. Madali lang to. Nilalaro ng mga bata dito. Mega love shoutout. Ayan, thank you sis Life Sans Journey. Mega love shoutout too. Dinosaur, mali. Happy first anniversary ka, Brave. Ayan, thank you so much guys. Wala po alam sa laruan. Roblox, mali. Godzilla, mali. Barbie. Laruan po siya ng pang lalaki kasi wala kaming babaeng bata dito kaya walang Barbie. Huggy Wuggy, Hello Kitty. Very cute, mali. Ayan, tambay here, host. Ayan, thank you so much sa patambay mo dyan, sis. Live Sun, Lizard Toy, Lego, Minions, wrong. Police car, Spider-Man, wrong. Ayan, dance truck, mali. Naku po. Mamayang gabi yan, may magdudugo na naman ng utak kakaisip pag ako magpalaro mamayang gabi sa sa live stream ni Idol Jomari. Don't forget guys, 7 p.m. for tonight, we have Grand GLS. Ayan. Hope to see you all there again. Ayan, toy, airplane, toy, car, mali, ball, mali. Sige, Lods. Thomas and Friends Train, mali. Bingo, mali. Spider-Man, wrong. Robot, wrong. Horse, mali. Ayan guys, clue natin nagsisimula sa letrang R. Ronan, happy anniversary sa YT po, Kapsat. Ayan, mega love shoutout, Kapsat, Ronan. Anong tanong? Anong laman ng box natin? Ang clue is, laruan ng bata. Matigas-tigas din siya. Laruan ng bata, kailangan ko yung yung pangalan.
Magluto muna ako. Sige, sige. Luto na. Barbie. Sabi ko na, Barbie. Walang Barbie dito kasi puro mga lalaki. Rosicar, robot. Ayan, guys, for 50 pesos, GCash or Palipite. Ayan. Lego, Lego. Ligo, Ligo. Marie, Mali, Mali. Ayan, Superman. Mali. Mali. Wala pa nakakasagot. Ilang oras na tayo? Wala, magdalawang oras na pala tayo. Rocket, wrong. Car, robot, robot car, mali. Ball, mali. Sitaw ang ulam ho, sayan, naimas no sitaw ti sida. Agpadikukan tulakay ho niya, no makaluto kan. Swords, mali. Baril, mali. Pwede siya Tagalog, pwede siya English. Bahala kayo kung anong gusto nyong isagot. Pwede. Baril, gun. Hoy, gun tsaka baril. Isa lang yun. Saway. Baril, barilan. Mali. Mukhang walang makakasagot ata sa sa prize natin. Ay, sa pahula natin. Reverse code, mali. Sasakyan, mali. Barko, beer, mali. Umay ka na. As if naman na makapain. Sige lang, agluto ka kaya deditan tap no daras kang makaluto. Ayan. Mascot, mali. Robot, mali. Dal, mali. Basketball set, costume, mali. Nagsisimula sa letter R. Ang clue natin, laruan ng bata. Pang lalaki, pwede siguro pang babae din kung gusto. Ayan. Can, may battery, walang battery. Robot, hindi. Laser, hindi. Race car, mali. Remote car, mali. Red hold car, mali. Rabbit. Ingat na lang po, God bless po. Ayan. Thank you so much. Ayan. Remote control, wrong. Ayan! Ba't mo? Stop na guys, may nakasagot na po. Ayan. Congratulations kay Kapsatronans. Ayan. Hoy, Kapsatronans, paano mo nalaman yung sagot? Siguro nilalaro mo din to lagi, no? Ayan guys, dali mahirap mahirap buksan. Ayan, stop na tayo guys. May nakasagot na po guys. Ayan, rainbow. Maliit na rainbow. Rainbow, rainbow. Rainbow po siya guys. Rainbow. Tandan. Pero isang kulay lang. Rainbow.
Ayan guys, congratulations. Sorry, nawala ako. Ayan. Yung maliit lang kasi yung pinasok ko na rainbow kasi hindi makasya yung malaki. Ito yung malaki rainbow. Hindi makasya dun sa box natin kaya yung maliit ang nilagay ko. Ayan. Congratulations po sa nanalo. Natawa ako. Kaloka. Ayan guys, yung first na pahula natin is rainbow. Ayan. Hindi po kasi siya magkasya dito sa box natin, kaya yung maliit yung nilagay ko. Ayan. Congratulations po. Ayan. Next po tayo guys. Next. Type next. Ayan. Maghanap muna ako ng ipapasok ko sa lata. Sandali lang. Ayan, sandali lang guys. Ayan, next. Wait. Naghahanap ako ng ipapahula ko. Sandali lang. Ayan guys, nakahanap din sa wakas. Ayan, ready? Hulaan nyo ulit guys kung ano laman ng box natin for 50 pesos GCash again. Ayan guys. Last game na po natin to dahil ano na, 2 oras na tayo. Ayan. Ayan guys, hulaan nyo po kung ano yung nasa loob ng ano natin, box natin. Game na. Next, 450 GCash or palipat. Snail, mali. Natawa ako dun eh. Natawa ako dun sa snail. Hindi pa maka-move on nung nagpalaro ako kay Marivic. Kaloka.
Bagay? Hindi tayo bagay. Mamaya ako magbigay ng clue. Anong tanong? Tanong, ano ang laman ng box natin for 50 Gcash or palipad? Wine, mali. Spoon, mali. Grapes, mali. Okay, ang category natin is pagkain. Ayan. Hindi, food tayo ngayon. Food. Pagkain tayo ngayon, guys. Ayoko na ng bagay dahil baka mahulaan agad ni Kapsatronans. Wala na ata si Macau Vlog. O nakabaon si Macau Vlog kay boss. Ayan, orange, kiwi, strawberry, wrong. Yan guys, sagot-sagot lang. Gulay, prutas. Mamaya ako magbigay ng clue konti. Basta nakakain siya. Nakakain siya, nakakain. Ang rainbow ng buhay, almond, salt, pepper, gatas, mali. Ang rainbow, ni Kapsatronans. Mrs. Nakain din yun. Pasaway. Nakakain ba ang misis? Agoy, giatay, kalabasa, pampalinaw ng mata, mali. Chili, candy, sitaw, monggo, kalabasa. Mali. Hotdog. Agoy, kalami ng hotdog. Jowa. Mga pasaway. Laugh trip. Kantahin na ang bahay kubo. Ikaw na kumanta, no, Kapsatronans? Sure ball. Andiyan na si Macau Vlogs. Agoy, alam niya yan. Kaya bilis-bilisan nyo na. Ano, ang tanong natin is, what is inside the box? Ito yung box natin. Nakakain siya. Kamatis, peanut, singkamas. Mali. Ano nangyari dito? Ba't naghang? Agoy. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out po sa inyong lahat. Thank you, thank you. Thank you for coming. Apple candy. Ano po yung pinapakulain? Hulaan mo daw kung ano yung laman ng box natin. Ayan, oh. Pagkain. Pagkain nga siya, nakakain. Ang category natin is food. Adobo. Mali. Kare-kare ni Aling Kare. Rainbow biscuit. Wrong. Manok. Wrong. Isda. Mali. Bingka. Mali. Ayan. Hulaan mo daw, bakit di ka crush ng crush mo? Charot, puso ng saging, may sabaw. Oh, may sabaw. May sabaw, makatas-katas, pipino, toblerone, kabute, buset. Sinigang, agoy kalami ng sinigang noodles, mali. Nilaga, mali. Sis Macau, hulaan mo daw kung bakit hindi ka crush ng crush mo. Ayan.
Bigas. Pakwan. Wrong. Tinolang isda. Gatas, baboy, mangga. Sardinas. Ampalaya. Lugaw, tahong. Agoy. Milk tea. Pengen ng milk tea. Tahong ni tahong ni makapasok mga customer namin. Pasaway mga customer, dami, di ako makadot-dot. Isarado mo muna, Lods, para para makadot-dot ka. Sardinas, sandali, sardinas, noodles, burger, milkshake. Hahaha, bundok. Yan, wala pang nakasagot, guys. Mooncake, wala, mali ang mooncake. Ang mooncake natin is, hindi. Mali. Hotdog, may katas din yun. Char, lucky me. Pomelo. Wrong. Cheese. Payless. Mali. Apple, mali. Orange, pear. Ano yan? Pangkan? Anyata? Pongkan. Sardinas na may sauce. Ambot. Uy, magsara kaya muna ako sa tindahan. Watermelon. Watermelon, mali. Pumpkin soup, mali. Rain, rain, go away. Yogurt. Mali-mali po. Mali-mali. Cocomelon. Cocomelon daw ni Macau. Sabi ng ex ko, kamusta daw ako? Hulol! Ang sabihin mo, palpak yung pinalit mo. Talo tayo dyan. Grupo. May sabaw. May ano siya. Nakakain po. Nawaw, mali tayo ng ano. Talo tayo dyan. Ilang oras na ba tayo? Ayan, 2 oras mahigit na. Sardinas. Mali. Hindi sardinas. Sotanghon. Mali. Sopas. Mali. Sardinas sa lata. Mali. Kahit sardinas sa pinggan. Mali. Ayan guys, may nakasagot na po. Ayan. Congratulations! Sabi ko sa'yo eh. Sabi ko sa'yo, Kapsat Ronald, bilis-bilisan mo eh. Ayan oh, si Macau Vlogs ang nakasagot na naman. Marami pong nakakain. Ayan. Stop na po tayo guys, may nakasagot na. Thank you so much. Ayan. Ayan guys, yung sagot niya, yung laman ng lata natin is tuna. Ayan. Ayan guys, yung laman is tuna. Ayan. Ayan guys, thank you po sa mga nakihula dyan. Better lucks mamayang gabi. May mga pag-game pa po tayo mamayang gabi, 7 PM po sa Grand GLS na Jo Marie Random Vlogs.
Sana po kita-kits tayo doon mamayang 7 p.m. Ayan. Agoy, anong sabi ng tuna? Pag pwede na siya kainin, di luto na. Sabi ko sa'yo, Kapsat Ronan, sa bilis-bilisan mo sumagot kasi andyan si Sis Macau. Ayan, siya ang nakahula ng last game natin. Ayan. Luto na. Oo nga, luto na. Ayan. Hanggang dyan na lang muna ang palaro natin. Dahil mag-i-11 na, guys. Yan. At saka, abot na po tayo ng 2 oras mahigit. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you so much, mga katropa, mga friends, and to all. Yan. Haha, wala ba? Yung cocomelon ko, iniisip mo eh. Walang cocomelon yan si Sis Macau. Agoy, Ma'am Macau, dumating ka pa, charot. Ayan, thank you so much guys and congratulations sa mga nakahula. Ayan, kumain muna tayo. Ayan, sige. Katatapos ko lang din nag-breakfast. It's a tie kayo ni host. O, di ba sabi na wala eh. Ayan, walang cocomelon yan si Sis Macau. Kaya wag nang kahit anong gawin mo. Hindi talaga tutubuan ng cocomelon. Ayan, Sis Macau, pwede ka na lumayas dahil binubuli ka. Yan. So, thank you, thank you, thank you, mga katropa, mga kapatid, and to my very supportive partner in crime over there. Thank you so much. Ayan. Ito po ang ulam ko mamaya. Lagyan ko siya ng kamatis, lettuce, tapos lemon. Para diet din tayo for lunch. Kunwari, nagda-diet daw. Ayan. So, babay na po tayo guys. Mag-e-end na po ako. Yung panalo ninyo, ipapalipat ko na lang. Or nasa inyo na kung gusto nyo ng Gcash or what. Thank you sa inyo. Tapos isang kaldero ang kanin. Kalamansi, masarap. Oo nga, yung kalamansi namin doon, maliliit pa yung bunga. Kaya, sobra pa kay cute mang bully eh. Sabi ko sa'yo eh. Bye po, luto mo na rin balato, Madam Macau. Sis Macau, ipalipat na lang daw natin kay Kapsat Ronans yung napanalunan mo. Or si Kapsat Ronans na lang magpalipat sa'yo. Paano yan? Dalawa naman kayo nanalo eh. Sa'yo na yun, Idol Ronan. Wala ka ba panalo? Oy, siya yung nanalo sa unang pahula ko. Agoy, sa kanya na. Aba. Ayan, Kapsat Ronan, sa'yo na daw yung napanalunan niya para hindi mo siya ibuli. Wala si Kapsat Ronan, kaya bawiin natin, hindi na siya nag-comment. Babawiin natin dahil nawala na siya. Bilangan mo hanggang 10, Sis Macau, pag wala siya. Bawiin natin. Oo nga, hindi niya nakita. Hindi rin niya narinig dahil lumayas na. 1-8 agad. Ayan, DM. Sayang, wala si Kapsat Ronans. Lumayas agad. Nagluto na. Nagsaing na daw ng
Nagsasaing na din daw siya ng pananghalian. Ayan. Lumayas ka agad eh. Sayang. Sayang na sayang talaga. Pagkasabi ng magsaing na eh, magluto muna eh. Lumayas ka agad. Yan, bilangan mo daw ulit hanggang 10. Iba ka rin magbilang eh. Talon agad sa number 10. Sayang na sayang talaga. Lumayas agad sikap sa tronan. Oh, siya. Sige na guys. Bye-bye na. Bye. Thank you, thank you. Happy first anniversary sa channel natin. Section 11 ako nung nag-aaral pa. Kaloka. Ayan, thank you so much mga katropa. Hindi ko na kayo isa-isahin. And sa lahat ng mga silent viewers natin dyan, shout out po sa mga solid na supporters natin. Ganon din sa kapatid ko dyan sa ibang planeta na very supportive. Thank you so much. At saka sa lahat ng mga ka-Team Star natin, Team Katropa, sa mga My Love Jeon family, thank you so much guys. Sa Team Brilliant, thank you sa mga suporta ninyo guys. Ayan. Sana hindi kayo magsawang magsuporta sa bawat isa dahil kung mag-isa lang tayo sa whitey world, di natin kakayanin yung power ni Lolo. So, ayan. Keep it up only guys. Tuloy-tuloy lang tayo sa pagtulong sa bawat isa para sa mga goals natin. Ayan. Bye! Happy anniversary! Thank you guys! Bye-bye! Happy lunchtime!